pasta, bawang, olive, chicken fillet, asin, cream, mantika, paminta, at butter, parmesan, cheese, at basil leaves. Pakuluan ang pasta. Kailangan kumukulo na ang tubig bago ilagay ang pasta. Sikapin huwag masubuhan sa pagpapakulo. Yan ng asin at tubig. Talain ang pasta. Itabi mo na in ang chicken. Layan ng asin at paminta. Lutuin ang chicken fillet sa olive oil hanggang makipong. Itabi mo ng sandali. Sa bawang kawali, malagay ng olive oil at butter. Iisa ang tinitik na bawang. Isama ang chicken fillet. Ilagay ang Nestle cream. Ang ampon kakalan. Lagay ang hiniwa olives. Timplahan na konting asin at paminta. Haluin para hindi tumikit sa kawali sauce. Ihalo na ang pasta sa sauce. Ipupon ang tahon na basil.